Meron tayong Kia Picanto mga bossing na pinato rito sa shop. Pinala sa atin no, na nakato. Ang nangyari nito mga boss, may fault siya sa crankshaft sensor. Ngayon, nagpalit yung may-ari na original crankshaft sensor. Umandar naman daw pero ayaw pa rin gumana yung RPM. Tapos bigla raw namatay kaya eto dinala sa atin para maipa-check. Ayan, ito yung crankshaft sensor na kinabit niya. Original daw to mga boss. Pero bakit minsan umaandar, minsan naman ayaw. Ngayon i-start natin. Tingnan natin kung mapapaandar natin mga boss. Umandar pero walang RPM. Ito na yung sinasabi ng may-ari na minsan umaandar pero ayaw gumana yung RPM. Mandar siya pero walang RPM. Ang fault kasi nito crankshaft sensor. Ano ginagawa, boss? Inalitan mo? Hindi. Ito yung bago niyang pinalit. Di ko lang Baka under niya. alam kung original daw to. Papabaklas ko yung ano niyan. Ayun, wala. Pagka wala kasi RPM, crankshaft sensor yan eh. Walang RPM. Wala oh. Ayun mga boss, pinakalas ko ulit yung crankshaft sensor kasi ang ginawa ng may-ari, yung brand new na kinabit niya, binalik niya yung luma niyang crankshaft sensor pero parehas lang ang naging sitwasyon mga boss dun sa bago at saka yung luma niyang crankshaft sensor. Ito yung titingnan natin. Original din naman yung binili niya eh. Oh, hard starting. Gawa ng kuwan, ayaw pa rin yung RPM oh. Maandar na. Wiring to. Under na, walang RPM. Dito nga mga boss, ginawa namin, kinabit ulit namin yung brand new na binili na crankshaft sensor nung may-ari. So, ganun pa rin ang naging senaryo mga boss. Parehas din doon sa luma niyang crankshaft sensor. Ayaw pa rin gumana yung RPM. Ngayon sabi ko sa ating kalyabi, i-check yung relay fuse o di kaya wiring nito. So, yun muna i-check natin mga boss kung okay ba siya. Pero pagka okay yung wiring at saka yung mga relay mga boss, so dito tayo sa ECU, papacheck natin yung computer box nito. Kasi pag mga ganito mga boss na original na yung crankshaft sensor, okay naman yung wiring, okay yung sa mga fuse relay, nagkakaroon pa rin ng fault yung inyong crankshaft sensor, maaari pong computer box ang may problema nito mga boss. Kaya ayan, papacheck natin sa ating kalyabi yung wiring at saka yung mga fuse mga boss kung walang problema bago tayo maghatol ng ECU. Bulat-latin natin yung wiring. May ano no, ihi ng daga no? Tae, good. Tayo ng daga, mukhang may dinali dyan. Siguro kahit nagpalit siya ng crankshaft sensor. Sakit sa ilong. Sakit sa ilong no, ayan o mga tayo. Ayan o. Baho. Dito nga nag-check tayo ng wiring kasi maraming tae ng mababait dito. Nakita natin mga boss sa ibabaw ng makina. Sobrang baho ng mga ihi ng daga. Pintupin muna tayo sa wiring. Ayan. Tingnan natin. Dahil wala tayong nakitang may problema sa wiring, ayan, ipapacheck na natin yung computer box nitong ating Kia Picanto mga boss. Talagang dito ang may problema na. Ito na yung computer box, Jay. Ito na yung computer box. So, ang nangyari dito sa Picanto, nag-check na tayo ng wiring, okay siya. So, yan, computer box talagang nakita natin may problema. Kaya ginawa natin dito, pina-repair na lang natin tong computer box ng Kia Picanto. Titingnan natin kung aandar to mga boss. At kung pagkatapos ma-repair, gagana na ba yung RPM nito. Mula Jay, start ko tingnan natin kung may RPM na. Okay ko. Yung remote Jay, papindot.
Ano na siya? Sa una lang. Yun! Program. Program pa yan? Scan natin, scan. Scanning natin. Ayan, gumana kagad yung RPM mga boss pagkatapos nating pina-repair yung kanyang computer box. Dito ginawa natin, i-erase muna natin yung port nito na crankshaft sensor. Tapos pagka in-road test natin, mag-i-scan ulit tayo kung hindi na babalik yung problema niyang crankshaft sensor mga boss. 2015. Saan to? Yan. Yan ang crankshaft position, circuit bank 1, single sensor. Yan ang problema niya dati. I-clear DTC mo na. Clear? Kahit nagpalit na siya ng crankshaft sensor, ayaw pa rin. Yung pala sa ECU may problema. Enter. Di wag na. Yun. Start mo ulit, tapos rescan ulit. Start mo, apaklats. Alam mo kung may RPM na. Yun, may RPM na. Meron. Ha? Hindi na nawawala. Hindi na. Okay na, meron na. Ngayon mga boss, start ulit natin yung Picanto natin na ayaw gumana yung RPM. Kahit nagpalit sila ng crankshaft sensor ay ayaw pa rin. Ngayon, ayan, okay na siya mga boss. Road test na natin to. Aircon natin, aircon. Ito mga boss, pinatuwing dito sa pagpunta sa shop natin. Kasi minsan ayaw umandar. Kaya pinatuwing niya. Nung pag-start natin, pag-testing natin sa shop, umandar naman siya. Kaso walang RPM, no? Ayan oh. Ito yung pinagpalitan niyang crankshaft mga boss, crankshaft sensor. Original naman daw pagpalit niya. Ayaw pa rin gumana. Kaya dinala niya na sa atin. Yun, na-check natin ang may problema. Yung kanyang computer box mga boss. Sa pagto-troubleshoot natin, natyaga rin natin i-troubleshoot. Computer box ang naging problema. And road test lang tayo para ma-release na natin tong Kia Picanto mga bossing. Sa mga nagtatanong sa location, galing kami ng Marcos Alvarez, nag-road test. Ito yung Colors Mall. Ayan. Ngayon, kakanan tayo dyan. Halos tapat kami ng Colors mga bossing. Right lang tayo rito. Wait lang, traffic. Tara tayo. Ayan yung Colors mga bossing ha. Dito tayo, pwesto na tayo sa kaliwa kasi kakaliwa na tayo sa Golden Gate mga boss. Alright. Ayan yung Colors mga bossing. Dito tayo, kakaliwa tayo rito sa Golden Gate. Yan, diretso na yan papuntang SM South Mall.
Hindi na tayo aabot ng SM South Mall pagka galing kayo ng Zapote. Ito yan, Golden Gate Subdivision mga boss. Yan. Pagka pumasok kayo dyan sa guard, sabihin nyo lang kay Jojo Garage. Yan. Ito, dire-diretso lang to. Yan, makita nyo yung 7-Eleven, matutumbok nyo. So right na kayo rito. Yan, right kayo dyan. Tapos unang kanto, left. Yan. Dire-diretso lang yan mga bossing. Huwag kayong kakaliwa dito ha, sa kanto na yan ha. Ayan. One way po ito. Ito yung labasan. Ito yung papasok dito sa likod ng school. Malapit na tayo mga boss. Ito na yung shop namin. Yan na yung Jojo Garage. Yan mga boss. Dire-diretso lang. Tumbok na tumbok na yan mga boss. Pasok tayo. Tapos i-scan na lang natin to. Pagkatapos natin mai-road test ng maigi. Kunin mong scanner natin Kuya Tiban. Scan tayo rito. Yan, hapon na ngayon. May dalawa pa tayong tinatapos. Yan mga boss, scan lang tayo rito. Katapos natin mag-road test, no? Scan natin kung wala na talagang fault code itong ating Kia Picanto. Good. No DTC mga boss. Alright. Ayos mga bossing. Pagkatapos natin yung road test, scan tayo. Okay na. No DTC. Alright mga bossing. Back na tayo. Okay na yung ating Kia Picanto.